Sanay-sanay tampang at ganun yung So what's up mga idol? Ringin to si ano? Si Gutierrez. Ito to yung idol. City Councilor. Street. Ini pinggau ko do. Di oh. Tracy, ano yan? Tracy na lang. Hindi. Tracy. Murag ngayon. Pintor ngayon niyo. Louie! Hello. Yes, Gutierrez. Sige. Ini no, digdi ka, ato digdi. Nga. Digdi oh, digdi ka. Dai, bebe. Ay, bal. Yo! Bebe. Ahora que canal vivo. Ano to? Councilor. Ano na, nabibigyan nyo na. Yung pala ini. Ay, tapos. Hi. Il. Ano ba ulo na? Nakatubol in. Ay, ini oh. Ayaw na. Meron pa. Kaya panganin nila. Hindi magura man. Babua. Ay lang talaga. Taon na magbasa niya. Mura ba? Ito man biglitin. Oo, to iyo. Ano yung ulo ko eh? Ayun na. Alat. Ibog-ibog kiray. Ito may ibog kiray pa lang. May ibugon ta ang kiray. May ibog pa ng kiray ni Luis Gutierrez. Oo, sungipon palan. Sungipon. Wala. Sungipon.
Hindi po na baga. Hindi pala na. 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 Sabi ko na uwas ko pa. Pababa ka lang. Ay, mali yung ilong. Ilong. Umali ka dyan. Yo. Ay, katawang iling. Ano na, bebe? Hindi kayo pa magpipagkaroon. Tarin. Di pa rin na mag-agang Kasi naaraw ko na yan ka sa problema ko ang ipon. Nasabi na sa ipon ako po. Kaya ang ipon ka na. Naaraw ko na yan. Parang ano lang. Eh, pagkakot. Dapat talaga ko. Ang ano yun. Ayusin natin yung ano niya. Ngipin. Kaya kay ano. Yan, tama. Oh. Ayos na. Ano, bebe?